Biday! Ay! Pwede ba kitang aranahin? Alwan ako kilalayo! Manang bitay, ilukat mo man, tabintana, ikalumpabam, takitaem, to'y ginayawam, ay mataya kun, no din ang kasyan. Siya sino ka, naglabas-labas, to'y hardin ko, umok niyayan, among narun, abalasangak, sabong niliryo, di pa'y naguklan. Nenggem ading tabilinen ka, tain tanto sa Jay Laguna, tain tanto agalat mangga, lansones paiken adua kita. Luna nga to di mo sukdalen, luna baba di mo gaw aten, lumaregreg di mo piduten, ngem labas-labas ang tupay laeng. Daytoy panyog, rumaregreg ko, di makapidon, isublinan to, tanagmarka, itinagan ko, ken nagpurdapay, isinan puso, alaem, day takot silyo, taabriem, to'y barukong ko, tamaknon, maipapas mo, day taguram, ken sintimiento. Manang biday, ilukat mo man, tabintana, ikalumpabam, takitaem, to'y ginayawam, ay mataya kun, no din ang kasyan. Alaem, day takot silyo, taabriem, to'y barukong ko, tatapnon, maipapas mo, day taguram, ken sentimiento. Tatapnon, maipapas mo, day taguram, ken sentimiento. Tatapnon, maipapas mo, day taguram, ken sentimiento. What's up mga karuba? This is again your konyo boy Apong Glenn Rep and English Ilocano Aglalaok. And napanood nyo yung kantang Manang Biday, ang music video from Plethora. Kasama nila si Manang Biday from Made in Malacanang. Alam nyo ba na si Miss Beverly Salviejo ay taga Badok, Ilocos Norte? Purong Ilocana, dalagang Ilocana. Yan po si Manang Biday. I feel guilty kung hindi ko siya i-share kasi napakaganda ng music video. I really commend Plethora. Yun po yung banda na kumanta ng Bagong Lipunan with their new version. May bagong silang. Yan po yung Plethora. Ang napakaganda rito, na-revive din ang Pamulinawen at Manang Biday. Kung talagang full-blooded Ilocano ka at genuine Ilocano, napaka-proud po ako na i-share ang kantang ito para po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga OFWs from different countries abroad. Namimiss na ang Ilocos or ang Ilocanja. So, ayan po. Actually, yung Pamulinawen, Manang Biday, yan po yung mga pambansang awit ng mga Ilocano. Shoutout sa Plethora kasi hindi lang pala Ilocano songs ang mga kinanta nila na ganito. Kinanta rin nila yung mga folk songs ng mga Sarong Banggi. Napakagaling nila. Check nyo na lang sa kanilang FB page at saka sa kanilang YouTube. Mag-subscribe kayo at i-update nyo yung mga updates nila para updated tayo sa bandang Plethora. Talagang kasama natin yan eh. Kasi sila lang talaga yung kasama ng mga unit team dati ng kampanya. Ayan, so hindi na natin patatagalin pa. Panoorin pa natin yung Pamulinawen at yung original Manang Biday nila.
basog, agrayo ta sa diyam. Panunutem man, tingka pagintutulungan. Toy agayat, agruknoy dita sa diyam. Isem adyak malipatan, tanasudiyo na'y anagan. Uray sa dinti ayan, lugar sa dinuman. Aw-awagan di agsartay, tanagan mo akasamgitan. No malagip ka, pusok di mabang-aran. Adua sabsabong, naruay aros rosas. Di ada ditoy, ating nga mapuybuyak. Ngem awan man laeng, ipakaliwliwaan. No di dayta, sudem ken kapintas. Ay wendyag ko hindi nga man, iyas asok ko ngay naldaw. Tadyak to akayat, di sa bali nga inasikalaeng obyan ko. Itaken uray taneman, no malagip ka, pusok di mabang-aran. Dakay nga up-uping, di dakam tultuladen. Tadakel kamin, nga agi inarem. Ta ituloy yo, tapanagadalyo. Tapno ingkay magunod, kalkalika gumanyo. Isem adyak maripatan, tanasudiyo na'y anagan. Uray sa dinti ayan, lugar sa dinuman. Aw-awagan di agsartay, tanagan mo akasamgitan. No malagip ka, pusok di mabang-aran. No malagip ka, pusok di mabang-aran. Manang bitay, ilukat mo man. Tabitana, ikalumpabam. Takitaem, to'y ginayawam. Ay mataya kun, no di nakasyan. Sesino ka, aglabas-labas. To'y hardin ko, umok niyayak. Among garun, abalasangak. Sabong niliryo, di pa'y naguklan. Denggem ading, tabilinen ka. Tain tanto, sadyay Laguna. Tain tanto, agalat Bangga. Lansones paiken, adua kita. Nuna nga to, di mo sukdalen. Nuna baba, di mo gaw aten. Numaregreg, di mo piduten. Ngem labas-labas, ang tupay laeng. Daytoy panyong, numaregreg ko. Di makapidon, isuglinan to. Tanagmarka, itinagan ko. Ken nagpurdapay, tisinan puso. Alaem, day takot silyo. Taabriem, to'y barukong ko. Tatapnon, maipapas mo. Day taguram,
So ayun guys, I hope you like that video and please like, comment, and share kung nagustuhan nyo po yung video ng mga ganyan. And subscribe na rin sa Apong Glens channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, and click that notification bell para sa mga ganitong updates. So once again, this is again your Konyo Boy, Apong Glen Rappin, English, Ilocano, Aglalaok. Yo, peace out. Bye-bye. Yoo-hoo. Bye.